Okay, so good day everyone. I'm Sir Jonas and ngayon i-discuss natin yung kasunod na topic sa chapter 1 which is part 3. Now, part 3 is all about financial markets. Now, in this topic, we will discuss what is financial market and we will explain the different types of financial markets such as money market, capital market, bond market or debt market, stock markets. Primary and Secondary Market, OTC or Over-the-Counter Market, Foreign Exchange Market, and Interbank Market. Now, uh, before natin i-discuss yung topics about sa financial market, uh, review lang natin yung last topic natin about sa uh, financial system. Okay? Ang sabi natin, meron tayong example about si Rose and si Jack. Okay? Si Rose, ang tawag natin sa kanya is siya yung supplier or savers of funds. Why? Kasi si, si Rose, siya ay may idle cash or siya ay may excess cash or funds na gusto niyang i-invest para mag-grow pa yung pera niya. So, ang tawag natin sa kanya ay supplier or uh, savers of funds. Now, on the other hand, eto naman si Jack, siya yung ating tinatawag na demanders or users of funds. Wherein, uh, si ating si Jack, okay, si Jack ay merong isang clothing, she, uh, clothing business kung saan nagbabalak siya or nagpaplano siya na magkaroon ng company's expansion or business expansion. Now, itong si Jack, wala siyang enough cash or wala siyang enough funds para tustusan or if pondohan yung business expansion na plano niya. Now, in financial system, again, sabi nga natin, dito natin makikita sa financial system kung paano nagkakaroon ng transactions between the users and savers of funds. Okay? sabi natin nung last meeting natin or last discussion natin, if alam ni Rose na nangangailangan ng pera itong si Jack, pwede naman sila magkaroon ng direct transaction through private placement. ba? Diba? Or kung alam naman ni Jack na itong si Rose ay may excess cash na pwede niyang utangin, so pwede niya kausapin si Rose na umutang ng pera sa kanya. Okay? Or umutang siya ng pera kay Rose, di ba? So doon magkakaroon ng direct transactions between the two parties ang tawag natin doon is private placement. Now, assuming sabi nga natin nung example natin last last discussion, if ever na hindi kilala ni Rose at hindi kilala ni Jack yung isa't isa at hindi nila alam yung pangangailangan ng isa't isa, they may go into financial markets. Now, ano yung purpose or ano ba yung uh, role ng financial markets sa isang financial system? Now according to the definition, financial market is any marketplace where the buyers and sellers participate in the trade of assets such as equities, bonds, currencies and derivatives and other financial securities. So kumbaga from the word markets, okay, it is a marketplace wherein the savers like Rose and users like Jack they may go okay they may go into financial markets para magkaroon sila ng transactions doon at doon sila maghahanap ng mga counterparties nila okay now also it can be defined as an organized forums in which the suppliers and users of various types of funds can make transactions directly diba sabi nga natin if ever na hindi kilala ni Rose si Jack at hindi rin kilala ni Jack si Rose they may go to financial markets pupunta sila sa financial market kasi doon sila maghahanap ng mga counterparties. Okay? Now, kapag nagkita si, jo, si Jack at saka si Rose doon sa financial markets, yan, magkakaroon na sila ng transactions directly to them. Ang tawag natin doon is private placement. Now, Philippine Stock Exchange or PSE and the Makati Stock Exchange or MSE, ito yung mga type, type of financial markets wherein nagtitrade sila ng trillions of pesos daily. Okay, so yun yung mga typical natin na financial markets. Philippine Stock Exchange, kahit naman ibang bansa eh, or kahit ibang country, may kanya-kanya yung mga, uh, may kanya-kanya silang, tawag dito, may kanya-kanya silang financial markets. Okay, so ngayon, magbigay na tayo or ibigay na natin yung mga different types of financial markets. So meron tayong money market and capital market. Now, anong difference between the money market and capital market? Now, let's start with money market. Money market is a financial market in which the financial instrument with high liquidity and very short maturities from several days or just under a year are being traded. So, kumbaga, in money market, from the word money market, yung mga binebenta dito or yung mga tinitrade ng mga financial instrument dito ay yung mga highly liquid assets or highly liquid securities and very short lang yung maturities nila. Okay? Now, um, kaya tayo nagkakaroon ng money market or kaya mayroon tayo money market because they are created because some individuals, businesses, governments and financial institutions have temporarily idle funds that they wish to invest in a relatively safe interest-bearing asset. So kumbaga if meron tayong mga idle cash, may idle funds tayo na hindi naman natin masyadong ginagamit for specific period, why not na invest natin yan sa mga money market kung gusto natin mag-grow pa yung pera natin at mas safe pa if mag -e invest tayo dito sa mga money market na to. Okay? And also, at the same time, other individuals, business, government, and financial institutions find themselves in need of seasonal or temporary financing. Now, yung mga nangangailangan naman ng, kunyari, nangangailangan sila ng immediate funds, kailangan nila agad ng pera. Now, they may go into a money market kasi uh, ang, ang tinitray dyan is mga highly liquid and very short maturities na securities. Okay? Para matugunan agad yung mga immediate funds nila or pangangailangan nila sa pondo, they may go dito sa mga money markets natin. Now, ano yung mga tinitrade natin again dito? Yung mga tinitrade nating mga financial instrument dito is yung mga highly liquid com uh, securities and very short maturities securities. So, ano yung mga example ng mga money market natin? Ano yung mga, I mean, ano yung mga financial instrument na tinitrade natin sa money market? So, ito yung mga treasury bills or T-bills, commercial papers, certificate of deposits. Di ba yung mga yan? mga short term to at saka very liquid to, especially yung commercial papers and certificate of deposits. Okay, yung treasury bills naman, ito yung very short maturities na uh, ito yung mga binibigay ng, or nilalabas or ni-issue ng mga government if need nila ng immediate funds. Okay? So yan yung mga instruments or financial instrument na binitrade, binibenta sa money market. Okay? Now, ano namang meron sa capital market? In capital market, on the other hand, the securities traded here is mga securities with long-term maturities and sinusold yan or binibenta yan sa mga capital market nga natin. Kung, baga, kung dito sa money market, ang binibenta sa money market ay mga high liquid maturities or highly liquid securities at very short lang yung maturities dito, ang binibenta dito or yung tinitrade ng mga securities dito ay mga long term. Okay? Long term yung mga uh, maturity dates ng mga iniisyong financial instrument dito. Now, any government or corporations require capital or, or funds to finance its operation and its long-term investment. To do this, they raises funds through the sale of securities, either stocks or bonds. So, ibig sabihin, uh, sinasabi lang dito, if ever na kailangan ng government or kailangan ng mga firms like mga corporations ng pera para tubgunan yung mga operations nila o yung mga long-term investment nila, pwede silang magbenta ng stocks or pwede silang magbenta ng bonds para magaroon sila ng funds. Okay? Nagagamitin sa operations or sa mga investment nila. Now, ano naman yung meron sa bond market? Kasi under ng capital market, ang under ng capital market, meron tayong bond market. Now, sa bond market, pwede siyang tawaging debt or credit market. Now, di ba pag sinabi nating bonds, more on utang to, di ba? Pinag-uusapan natin dito is utang. So, yung mga companies na nangangailangan ng pondo, okay, pwede silang mag-issue ng bonds, okay? Uutang sila sa ibang investors, okay? Para magkaroon sila ng funds kung kung saan nila gagamitin yung fund na yon Now, bond market or debt investment in which the investors grants loan to a company or government for a definite or defined period of time at a fixed interest rate. Now, bonds are used by the companies and government to finance a variety of projects and activities. Gaya nga ng sabi natin kanina eh. Kung gusto ng government or kung gusto ng mga firms or ng mga corporations na magkaroon ng pondo para sa kanilang mga projects and activities para ma-support yung operations ng business, they may issue bonds. Okay, ang bonds na yan kapag binili yan ng mga investors, ibig sabihin kapag tayo ay nag-issue ng bonds tapos binili yan ng investors, ginagrants tayo ng loan or pinapautang tayo ng mga investors na to. Okay? Now, bukod sa bukod sa bonds, pwede rin mag-issue ng stocks yung ating mga government Or yung ating mga corporations, I mean, pwede mag-issue ng stocks yung mga corporations natin if they need funds. Kung ayaw nila ng bonds, kung ayaw nila magbenta ng bonds, kung ayaw nila yung ma-involve yung utang, they may issue or they may sell stocks or shares. Now, yung mga stocks naman or yung mga shares na ini-issue ng mga corporation, yan ay tinitrade sa uh, stock market, okay? Stock market allows investors to buy and sell shares in publicly traded companies. Investors provide capital or funds to companies and on the other and on the other hand, the companies provide a slice of ownership and potential gain to investors. Now, now uh, ang sinasabi dito sa stock market, ang tinetray dito ay mga shares or stocks kaya nga sinabing stock market eh. Now yung mga investors na bibili ng stocks or ng shares sa atin, sila yung nagbibigay sa atin ng capital or ng funds para matugunan yung mga pangangailangan natin. Kunyari, kunyari sa company's expansion, sa variety of projects and activities, sa daily operations ng business, yan. Now, on the other hand, yung company naman na nag issue ng stocks, alimbawa tayo, nagbenta tayo ng stocks kasi kailangan natin ng pera or kailangan natin ng funds. Now, since bumili yung mga investor sa atin ng stocks or ng shares kailangan natin mag-provide sa kanila ng slice of ownership ibig sabihin magiging part din na sila ng uh, ownership sa business natin since bumili sila ng stocks natin and siyempre uh, yung mga investors na yan they uh, anong tawag dito nag aim din sila na magkakaroon sila ng potential gains ano yon through dividends okay kasi kapag meron kang stocks or meron kang shares of course may portion ka sa income or sa kikitain ng business na makukuha mo. Ang tawag doon is cash dividends or dividends. Okay? Now, sa bond market, ano yung, in, ano yung tinitrade? Ano yung binibenta sa bond market? Yung mga bonds na ini-issue ng government or bonds na ini-issue ng mga corporations. So, sa stock market naman, ang binibenta dyan or yung tinitrade dyan is yung mga shares or cap or shares or stocks na binebenta naman or ini-issue naman ng mga corporations natin. Now, kapag tayo ay nag issue ng stocks, pwede tayong pag issue ng common stock or ng mga preferred stocks or preferred shares. Now, na-discuss naman na natin yung common stock at saka preferred shares doon sa financial instrument natin, kung ano yung pinakaiba nila. Okay? Now, that's the money market and capital market. Now, let's proceed to the next market or financial market, which is the primary and secondary market. In primary market, uh, the companies that needs funds, okay, sa mga company na nangangailangan ng pondo para magkaroon sila ng, fu ng funds or ng pondo, pwede silang uh, mag-issue ng new securities, either debt or equity, through a public offering or private placement. Now pag sinabi nating public offering, okay? The sale of either bonds or stocks to the general public, kaya ang sinabing public offering eh. Okay? Kapag ikaw ay nag-issue ng mga new securities or ng mga bagong securities gaya ng stocks or bonds, ang tawag natin doon tapos binibenta natin sa public or in, in offer natin sa public, ang tawag doon is public offering. Now, what is IPO? IPO is initial public offering. It means Uh, it is the first offering of stocks since bagong stocks pa lang yung ini-issue mo or binebenta mo sa public okay now by the time na bibilhin niya halimbawa nag-issue tayo ng bagong shares nagbebenta tayo ng bagong shares or ng stocks and then directly yan binili sa atin ng investors ang tawag doon ay private placement okay in secondary market naman however suppliers of funds or the holders of the securities may decide to sell the securities that are previously been purchased so the sale of previously owned securities takes place in secondary market so yung mga yung mga type of secondary market natin actually ang Philippine Stock Exchange is both a primary and secondary market now para mas maintindihan pa natin yung difference between the primary and secondary market so we have here the illustration Okay, so yun nasa left side, dyan yung ating primary market and yun nasa right side naman, ito yung ating secondary market. Now, in primary market, ang sabi natin, if ever na need ng company na magkaroon ng pondo, they may sell shares or stocks sa public. Okay, pwede sila mag-issue ng mga bagong stocks sa public. Now, ang tawag natin doon is public offering. Now, if bagong mga stocks yung binibenta mo or bagong shares yung mga ibinebenta mo, ang tawag doon is initial public offering. Now, kapag nagkaroon ng direct transactions between the company and the investor itself, ang tawag natin doon ay private placement. That's how the primary market works. Okay, ganun yung nangyayari sa primary market. Ibig sabihin, yung shares na binibenta or yung mga bagong shares na binibenta ng company is directly nilang binibenta sa public or na binibenta sa mga investors. Ang tawag doon, primary market. So doon nagkakaroon ng public offering, ng initial fund offering at saka initial IPO initial public offering, ayan, at saka yung private placement. So, kumbaga nagkakaroon ng direct cash flow dito sa company kasi binili directly ng mga investors. Ang secondary naman dito kasi dito tinitrade yung mga naibenta ng mga stocks or shares. Halimbawa, um, ito, Inbis na sa company tayo direct na bibili ng stocks or ng shares, pwede naman tayo bumili sa iba't ibang investors na meron ng stocks or pwede tayong pumunta sa mga stocks exchange kagaya ng Philippine Stocks Exchange. Na ang tawag natin doon is secondary market. Why? Kasi hindi natin directly nabili yung mga stocks or shares doon sa company mismo. Yun yung pinag-aiba ng primary market at secondary market. Okay? Now, so Ipapakita natin yung summary ng ating uh, financial market at saka kung ano yung binebenta ano yung mga ano yung mga binebentang instrument or financial instrument diyan sa mga sa mga markets na yan. So sabi natin sa financial market meron tayong capital market and money market. Sa money market anong financial instrument yung binebenta natin dito? Sa money market ang mga financial instrument na binebenta natin diyan ay mga treasury bills, all money market commercial bills or commercial papers, and certificate of deposits, which is na-discuss na natin dun sa last topic natin, which is the financial instrument. Now, bukod sa money market, di ba sa money market, ang binibenta dito or yung tinitrade dito is yung mga highly liquid securities at saka short maturities. Now, sa capital market naman, ang binibenta naman sa capital market or yung tinitrade sa capital market is mga uh, financial instruments na long-term yung maturities nila. So meron tayong uh, dalawang meron tayong under ng capital market, dalawa yan. Meron tayong debt market or tinatawag siyang bond market at saka equity or stock market. Okay? Kasi pag sinabi nating bonds, utang 'yon. So debt market iisa lang 'yon. And pag sinabi naman nating stock market, iisa lang 'yon with equity market. Okay? Now, ang nung binebenta dito sa bond market or sa debt market ang financial instrument na tinitrade yan is yung mga bonds like commercial bonds, treasury bonds, ganun. Dito naman sa equity market, sa equity market natin or sa stocks market, I mean, ang ini-issue naman dyan or yung tinitrade naman dito ng na mga securities ay mga stocks such as common stock or preferred stocks. Now dito, sa equity or stock market, meron tayong primary market, secondary market, and derivatives market. Okay? So, yan yung ating uh, pinakasama rin ng financial market. Okay? Now, okay, sorry. Ayan, uh, So, after natin ng capital market, ng money market, ng primary and secondary market, now, let's talk about the over-the-counter market or OTC. Now, anong meron sa over-the-counter or OTC? Okay? So, explain din natin later yung foreign exchange market and interbank market. Now, unahin muna natin itong OTC or over-the-counter market. Now, the OTC or over-the-counter market is a type of secondary market also referred as to a dealer market. Okay? So, OTC market or over-the-counter market, pwede rin siyang tawagin as dealer market. Now, over-the-counter refers to stocks that's uh, refers to the stocks that are not trading on a stock exchange such as Philippine Stocks Exchange. So, kumbaga, yung mga stocks na binibenta or tinitrade dito sa mga over-the-counter or OTC market is yung mga companies na hindi nakalista yung stocks nila sa Philippine Stocks Exchange. Now, usually, uh, yung mga stocks na nakalagay dito or yung mga stocks na binibenta sa mga over-the-counter market, market or OTC ay mga stocks na galing sa mga small companies pa. Okay? So, yun yung over-the-counter market. Now, yung ibig sabihin naman ng foreign exchange at saka interbank market. Now, ano naman tong foreign exchange and interbank market? When we say foreign exchange market, it is the financial market that facilitates the trading of foreign exchange. So, it includes all the aspect of buying, selling, and exchanging of currencies at current or determined prices. Now, may mga investors na hindi sila bumibili ng stocks, hindi sila bumibili ng bonds, pero ang type of investment nila is through currency. Bumibili sila ng mga uh, pera, bumibili sila ng iba't ibang currency, di ba? Now, kasi alam naman natin sa uh, currency, may foreign exchange yan, okay? May foreign exchange or palitan ng pera, di ba? Now, kapag ikaw ay bumili ng mga currencies tapos ibebenta mo 'yan sa mga foreign exchange market, it's either kikita ka dyan eh. Okay? Now, so in the foreign exchange market, anong tinitrade dito? Again, ang tinitrade dito is 'yung mga currencies. It's either magbebenta ka ng mga uh, currencies mo, bibili ka, or makikipagpalit ka ng currencies. Now, alam naman natin di ba dollar compare sa peso, 'di ba mag-aiba sila ng amount? Okay, kasi may foreign exchange nga. Now, kapag bumili ka ng currencies ng ibang country or ng ibang bansa, kapag ipapalit mo yan dito, minsan kasi paiba-iba 'yung presyo, 'di ba? Minsan tumataas 'yung presyo ng dollars, minsan bumababa 'yung presyo ng dollars. Now, 'yung mga investors usually siyempre, bumibili sila ng dollars kung saan alam nilang mababa 'yung presyo ng dollars compare sa uh, pe sa peso. Now, ngayon, ibebenta na lang nila yung mga currencies nila or i-exchange nila or ipapalit nila yung mga currencies na hawak nila by the time na tumaas na ulit yung presyo ng palitan ng piso. Ganun yung ginagawa sa foreign exchange market. Okay? Ang nangyayari dito, ang ginagawa sa foreign exchange market, sila yung nagfa-facilitate sa trading ng mga foreign exchange, usually mga currencies. Lahat ng pagbebenta, lahat ng pagbili at mga uh, pag-exchange, pagpapalitan ng mga currencies, yan dyan ang 'yan sa foreign exchange market. Now, ano po ba yung interbank market? Actually, interbank market parang foreign exchange market lang siya. Okay? Now dito, interbank market is a network of banks that trade currencies with each other. Okay? So the interbank market is between banks which uh with each trade representing an agreement between the banks to exchange an ag uh, the agreed amounts of currencies at the specific or specified rate on a fixed date. Alternately, referred to as cash market or ca or spot market. Now, actually, di ba sabi nga natin, interbank market is just like the foreign exchange market kasi diyan pa rin nagkakaroon ng trade of currencies, di ba? Ang kaso, kaya siya tinawag ng interbank market kasi yung transactions is between banks lang. Okay? So, yun yung ibig sabihin ng interbank market. So, yung mga banko, they trade currencies with each other okay nagpapalitan sila nagbebentahan sila or nag, ayan diyan sila nagkakaroon ng trading sa currencies between the banks kaya nga sinabing interbank market okay so uh, yun na yung ating topics about sa financial market now yung next net nating ileleson is about the financial institutions